Sa mga oras na ito, mga kapuso, alamin natin ang sitwasyon sa mga binahang lugar sa Dagupan City. Nakatutok live si Claire Lacanilaw. Claire? Good morning mga kapuso, good morning CJ. Nasa 31 na barangay na ang lubog pa rin sa baha kaya may mga ilang kalsada pa rin ang hindi madaanan lalo na ng mga light vehicle at hindi rin maiwasan ng mga kapuso na lumusong sa baha. At para malaman ang mga nausong sakit na nakukuha ngayong nararanasan ng pagbaha at ulan, makakasama natin ang City Health Officer ng Dagupan City. Walang iba kundi si Dr. Ofelia Rivera. Good morning Doc and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Good morning, Ma'am Claire. Good morning po sa ating lahat. Doc, ngayon po na nararanasan po natin ang pagbaha at ulan, ano po yung mga nakukuhang sakit o kadalasan ng sakit na nakukuha dito? Etong pagbaha, binabantayan po natin ng leptospirosis. Meron na po tayong 2 death, isang Bunoan Bukid and isang Tabang, and then yung isa sa Pantal naka-recover. So etong baha, talagang nagdi-distribute na tayo ng doxycycline para ma-prevent natin ang pagdami ng leptospirosis. So yung mga nakalusong sa baha, pumunta lang po kayo sa City Health Office or sa mga malapit na health center po sa inyong barangay at humingi po kayo ng doxycycline. Opo. Doc, ano po yung mga ginagawa po nating monitoring or kamusta po yung monitoring natin para mabantayan nga po yung mga sakit na nakukuha sa baha at ulan? Meron tayong mga evacuation centers na bukas. So, mga barangay nurses and then kami, pumupunta din kami sa mga evacuation centers para mag-check up. So karamihan, ubo, sipon, pananakit ng katawan, and then yung mga may sugat-sugat. So yun po ang mga tinitignan natin. Pero dito sa panahon natin na tag-ulan at baha, ang mga binabantayan natin yung mga waterborne diseases, pagtatae, typhoid fever, isa rin yan nababantayan natin pero hindi masyado, maraming cases. And then yung ating flu, trangkaso, and then yung leptospirosis at dengue. Doc, kamusta naman po yung supply ng gamot na tungkol sa mga sakit na ganito, Doc? Yung doxycycline natin, sufficient as of this time. And then nag-request na rin tayo, magpa-purchase na rin ng city to augment. May galing din po tayo sa Department of Health Regional Office. Meron din po tayo mga sponsors or mga nagbibigay ng mga private citizens po. Like yung mga nephrologists po. So sapat po ang supply ng gamot sa mga ganitong sakit, Doc? Opo. Doc, paano po maiwasan yung mga ganitong sakit na nabanggit nyo po kanina at paano po natin maiwasan na matamaan po ng ganitong sakit? Unang-una po, siguraduhin natin na malinis ang ating tubig na iniinom. Safe water po para iwas po sa pagtatae at ibang mga sakit na nakukuha sa tubig. Pangalawa po, iwasan po natin na yung lumusong sa tubig baha. Kung maaari, magsuot na lang ng bota or wag na lang lumabas ng bahay. And nakikiusap ako sa mga parents, yung mga anak nila nagsiswimming sa tubig baha, hindi po healthy yun kasi nakakainom po sila ng maruming tubig, contaminated water. So, posibleng magkaroon sila ng sakit sa ganung paraan. So, mga parents po, wag niyo pong hayaan na mag-swimming yung mga anak niyo sa tubig baha. And then make sure po na malinis po yung mga kinakain natin, properly prepared. Hand washing pa rin ang importante para sigurado po na malinis ang kakainin natin. Okay, maraming salamat Doc at nakasama natin si Dr. Ofelia Rivera, ang City Health Officer ng Dagupan City. At yan muna ang latest dito sa Dagupan City, CJ. Maraming salamat, Claire Lacanilaw.